Mikla! Mikla! Patuling! Bibis, yung kabalik-balik mo, dragano si Tito. Ay, nakalive niya yan si Tito. Ano, okay? Si Tito. Ate siya may dos pesos? Yay! May baba. Barihan na nakain natin ito. Ito may Wala mo daw, bebe. Mikla! Ate, rautan mo naman yun eh. Ito na yung order sa inyo ni Dada. Isang person. Wow! Bakit parang baby? Ika gayon. Papatay sa picture sa Rizada. Yung tumbler. Dako. Wala! Kadako! Naryago. Oh my God! Kirume. Kurume. Dako-dako. Oo nga ni. Pag sa picture, sa daan lang si Robson no. Wow! Tita! Tita, ate! Bala la sa tumasin. Hindi la sa tumasin so. Apa mo niya? Normal. Siya man sa daan nag-ano. Hindi na ka-move on. Ilagay mo nyo. Pinpa. Pink pa. Nakakabyan. Yay! Naryago si Papa. Si Kurume. Kurume. Naman daw sa data. Ay. Niya, may kalori na may ako. Magkano yan? As? 187. Kaya man. Kaya ko. Yay! Kalay ba? Aw. Sorry. Sorry man. Aram. Dari niya aram ang live. Mabutado tubig kay Menyo na Maulan dito sa Bicol. Moranon. tubig kay Menyo. Maraming dito sa amin. Ulat na kayo. Gasa. Moranon. Yay! May balon na Di niya. kasi balik-balik kayo. Luso naman dada sa ano ni mga mama. Tita! Na. Si Kuya Ay, Gab- mayroon na si Kuya. Maganda. maganda sa ako. Sabay kan Kuya Gab sa ako. Dako. Nagpapainggit si yak ako, yak. Parape! Good morning. Good morning sa all. Kita maski malaki sa ako. Naryago tayo to. Happy? Happy. Ano ang food mo ay? What's your food? Gulay. Gulay. Tapos, Um, ano almusal nyo? Mama, dapat makatulay kita. Dapat ka. Wala ka ba order ako? Order ako.
Ano-order ko lang di pa abot. Good morning, Philippines. Mama, ang slime ko di pa abot. Yan. Arin. Salamat sa nanonood. Di pa ka mami nakikita mami tubig. Thumbs up. Thumbs up po. Thumbs up. Di ka na kung ito na. Yan. Ma, dito mo ma-upload din. Patakuhaan kita ko yan. Sus man, nahulog yun. Hindi mo ba ganun? Say kung mahulog yun. Buka yun yun na, ano na mamay. Dali ng simento. Patakuhaan daw. Ano nga na dyan? Tapos, sa ako. Juniper ko ba niya? Saan ka naman hindi ka lang. Hindi ka lang yan. Hindi ka lang yan sa naglito. At managon. Mamay. Stop. Wow, may energy na sila. Guys! Gayon naman. Gayon naman ang tembalay sa baba. Ha? Dire rolo. Aton! Gayon naman ang tembalay sa dire naman tayo rolo. Na! Malaman Mahulog ba yan yung buka yun doon na simento na lang mamay BBS magbaan naman yan. kiss mo si tita. Dapat dahil talaga, sa tumbler niya. Si parang di ako nakamugos na. Gusto pa ng korome. Korome ko nung lahat. Guys, order ako. Guys, nag-order ako. Ano sabi mo dito? Ano sasabihin mo ba? Ay, ito, nakano kan dito kami. Hello guys, ano ito? Ipa mo ba, hello guys. Hello guys, Ang tumbler mo, nag-order ano ako. sabi mo? Hello guys, may order ako. Balon. Tumbler. Balon ng tubig. Ang tagal yung isang tumbler na yan. Naingitan daw ako. Papayot lang ka dito. Naingitan ako, As. Naingitan talaga ako. Naingitan ako, As. Makaingit? Makaingi talaga, As. Sabi niya sa ako kanina, ingit ka. Oo nga ni. Naingitan ako, As. Patakuhaan daw kita kayo. Basta ko sa imo. Magpapatun man dapat sa day lang pa. Kita ka dako sa ako. Oo, nagkaturong-tungan mo ng dashboard. Kita, umudar mo kuya doon si gilid. Umudar mo si gilid kuya da. Umudar mo si gilid. Daw, magsinila ko. Umudar mo si gilid. Hindi,
Masida. Ay, sabi ni Ate, bakal mo sa ako ni Ate. Nabakal man ako. Ano nga, maski wala pa sa ako. Bagyon. Dyan. Ashley, di mo pa palabot. Magas-gaso yun sa iraro. May iba daaw. Ako lang inangain. Mama, dapat ba? Ay ba daw, luluwayan mo dito sa tayo si Dada mo. Kaya pag nabukan na dyan si Dada mo. Baulang ka. Now, kita bakalan mo ako sa TV halaba. Ha, halaba. Ito ay... Anda ko. Dito. Lagab. Lagab mo ka na daw kita. Buka na daw. Uy. Uy. Alet. Yun. Diri, dito ka ho. Ah. Dito ka ho. Yes. Diri yun. Ama. Diri ka ho. Ayan. Ito. Ah. Ala. Baka ang paparami mo. Paparami. Paparami nga dito. Bali may gulay dito para chus ko. Ay, may ano doon may dilata pa doon, dilata nga kita. Okay. Kita daw, sabi mo sa tuda, kilometer na buwan. Kita ko muna! Kita bakal. Bagyon. Kita bakalan mo ako hindi. Bagyon. Nagtatalikod pag nag-ubo. Kita bakalan mo ako hindi. Ano yan doon sangat? Tapos dito lang. Ako doon. Ako doon. May sipon pa rin. May sipon man si Kuya Gab. Ikaw may sipon ba din? May mga sipon pa so kami. Pag nag-ubo, nagtatalikod. Ang burak dahil. Shopee. Brand na space lang ano ko. Gab! Tita, naglulot ka sila. Ashley! Nagluwas. Ikaw talaga na nag-uuran. Ano ko ikaw dun sa luwas? Ipulugod ikaw pa sa Ano ka doon. na gusto mo yan? Ah, tingnan natin. Salamat po. Ang bait talaga ng anak ko, si Kuya Gab. Mabait. Mabait si Kuya Gab. Apa. Pogi ka. Atoy! Kuya, sili! Paglaki mo, hindi kayo mag-away, Kuya Gab. Mm. Lag-lag mo din sa isa. Mm. Gab! Paparoni. Takaw ka na paparoni. Paparoni. Paparoni.
lang si Kuya Gab. Gabriel! Kau namin just niya. Ano? Yun ako. Paragir ko sa Sitayin mo din mo ako camera. Sitayin mo din mo ako si camera. Sitayin mo din mo si camera ako. Uy! Muna mo ako si camera. Uy, ang ganda niya sa camera. Sitayin mo din mo ako kay masayo. O, sige, sige. Pero ba nagsa-like? Please, wala kami school. Nabuli Eh, ata. sabi ko na siya sa ako. Nakakato na si Men. 8:14. Ang galing ni Ans. Ang galing naman ni Ans kung sayaw. Say, well. Ang galing naman Ans. Dito ka banda. Para may nagdo sa camera. Yan. Tama yan. Yan na. Ay, susi na mama. Uy, ang galing naman ng ano. Ang sayaw Susi ni na Ans. mama. May ubili ka, Dre. No, naman ko nung mamay. Ang sabi mo mama. Paano ba yan? Mama, kami. Kain na kami. Kami doon pa. Wala pa naman kami pagkain. May luto pa. Kami na mama. Wala kaming likers. Nanonood, walang like. Right. Si mama mo, followers. Tita! Tita! Tita, ayo kayo. Kuha ka mo sa pati, tapos ayo ka sa like. Ano yan, no? 100 grams. Balo ko, wala ako bra. Pixel. Wala ako bra. Tabi. Lamok. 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 Tita, ang kauna ko agad. Lamok. Lapit ang kanta ko gabi. Lamok. Lamok. Ang ilog sa daan. Ay, ano yan to? May bawang yan to. Wibaw. Yak, may muta si Kuya Gab Didiyaw. Dili naglabad ba si Kuya? Gab, kuha ka dito sa nanong mo. Ang sandilata kay madilata ang ano. May uga pa man doon. Sa amo mo ito ka. At bakal ka mamasikin na dito. Pagkatubaga sira dito sa may kaya may Jollibee. Kaya bukod din. Kaya dito sa may Jollibee. At sa ilabis. Ay, sarado. Dito lang. Andok sa iyo. Ay. At may nagpili ka ng kikinagot. Sinagot. Dapat pa mo sa tinulog, ano na ito, para pagkaasang kikinagot. At nagpili ka ng kikinagot. Pag ikilaw kayo, waraktan. Pagkaon. Naribisa akong dala. Lamok. Ay, ako naman laban ka pa. Lamok. Lamok. Mama! Abo ka na! Hmm? Abo ka! Yan. Aba! Ha? Si Ash. Grabe, pati si Mama inahay. Pati si Mama, yung painggit. Ah. Baby. Ang light leaky. Ako na, samudayin ko. Samudayin ko kaya kahit my spelling subscribe. Ka-spell mo daw. S. Yes. Kailangan kay Kuya Kurt. S. S. C. R. I. E. F. Tita,
Tama. Go! Galing naman ni Agab sa SL. Marang. Ako tita, sample. Sample daw, sample. Ang rapper ka talaga, actually. Labanan mo din kumari. Ano ulat mo? Oh my goodness, actually. Kuya Agab, pahugas daw tabi sa dito. Lahat kita higos ko lang. Wala ba plus kita may kusod? May mahigusong si As. Mahigusong kayo ng mga bata na. Mama, insikap. Kaya mo ito. Lagi na ba ito na? May drumgood na pangalan. Amay, samunda ko. Papa Romy. Uy! Uy! Balunan ko! Puti mo. May kumakal ako slide. Ano man, na-order mo na ako slide. Puro ka lang. Nagkaroon karta ko. Pera. At agtiraan ko habunin na lang. Kita baka lang makuha hindi mo slime. Kabawal. Kita baka lang makuha slime, ha? Ano, habunin na lang. Buo to ba kasi, tita? Tita! Tita, mabuo to ba Grabe na pag ano. Hoy! Ano, nabulan. Naburahin pa ko si As kay kung mag-anak ko. Ano ba? Tita! Ano sa ka dito? Wait ba dito? Para kay buko ng bagay ikaw. Buto na bata, mabuto na. Tita, sandati baga may sugo na po. May makauna na sa gula. Dapat pero may mabait na bata. Pag sinabi na bawal, bawal. Pag sinabi na no, no. Pag sinabi na hindi, hindi. Yes. Kuya Gab, maubos sila. Maubusin na. Nagpalaki kayo ni Kuya Gaba. Ako makauna. Si Kuya Gab, maarte mo ka sa gulay. Ako diya ulit. Dapat di nag-artist ang gulay. Ako, diya. Ay, nalimutan ko. Kalimutan mo sasabihin ni Mao. Tita ko muna. Makauna ako niya sa gulay. Di ako maarte sa gulay. Oh, that's very good. Dapat ganyan. Hindi nag-artist ang gulay. Ulan nga da. Maulan. Gulay, fish. Pwede naman magkaon sa farming. Pero lagi. Tapos lagi gulay, ganyan. Ako, tita, pime ako. Egg. Tita, ako, pime ako sa gulay. Opo, very good. Hello, guys. Hello. Ang sayo mo, ano siya? Ewa, tobe. Magayon no, mama, order sa... Ako, makasalamat akong dada. Takot ako, mas bato. Mama, makasalamat akong dada sa biyak. Ako bato. Ako na ako. Dapat di ulang matubig ilagay yun. Tita, ako, pasalamat akong dada. Dili pa. Palabot ko rin dada. Pasalamat ako. Very good na bata talaga. Bait talaga na ba? Saan naman bata na ini? Hello, ay Kuya Kurt. Ayan,
tayo ba naglawa mo kaugang? Tita, bisay ako sa Boserahan. Wow, ang galing naman. Bakit kaya ang bait-bait nurse ngayon? What's happening? Uy, may bubuyo. Ayaw. Wala pa si Kuya Gaba. Opo. Kaya relax ko kaya dito. Ayun na, Nas. Tuloy na lang. Madam ako magsunas. Magigawa na ng gagawin ano ba? Tita, sana uy, dagang card. Yeah. Tita, sana uy, dagang card lang, tita. Mamaya na, kay malikon mo na ako mamaya. Yan na. Ito pa na lang. Mama, please, yes, I want it. My M&M. Kaya sudaan niya. Dilata. Tita, kaya mo sa sudaan niyo, dilata. Sama ako. Oo, tama ka na. Tita, wala ko sa camera. Ano yan? Bibi ah. Yes! Masayaw kita! Halirag sa na. Parang ka. As ka din na! Tita, dapat may photos, Mom. Ha? Dapat may photos sa camera. Ate na, may pagtulala ka. Tita, ay, tita ko. Oo. Nano? Tiya, wait lang. Bakit? Kaysa aga, wala eskwela magkapit kay may nakapit. Si Ma'am, may eskwela. Mama, actually pala. Are you okay? Stop. Stop. Sinasayo ka naman sa'yo, Gab. Mahirap sa'yo! Kuya Gab! Paano ba yung budots? Firstly, mag-arap. Ang budots? Pana, Anan, ayog sunod. Ano yan po? Agad, saan ayog sunod? Budots ba? Para sa budots. Ayaw mo lang agad, balik maula ang kasalanan. Mama, Bibi ay. Ay, ako pa. Sige, sana yung ulaman mo. Ano mong kainin sa ano para mawala lang sa isang taon na yun. ako tita, pamayadong ko muna yada. Da! Huwag kayong maniwala namin nyo. Kuya Gab, please, behave. Wala ka pilapin. Bibi ay. Ano ba yung sabi mo? Bibi Yan, ay. may ng mga istorya mo. Alam ko ay namin yung bata niyo. Galing-guay. Wala ko na pil. Hindi na lang ang sunod mo. Wala ka na napili.
Wala ko na mapili yan eh. Lipon. Eh, Maya. Buwan. Asin. Oh, luway-luway ka. Mabuka mo na tayo sa dada. Bugali mo ka solidada mo. Sige. Di asin. Ano sila? Eh, Marson. Asin. Malsun. Ano asin? Ano ang sudong Eh, mo? si Mama. Ang pangit. Nakikita nga niya ako kahit nalabiyo. My heart, Papo, panahon ito. Katago ka agad tantoy. Ano bakla si Gleta? Baba, Kainom mo si mamay. Baba ka. Wala. Paano? Sige, Ma'am Pasuan. Ako na kay Tantoy. Sabi mo, mabait ka na. Ayaw, gulong nito tapo. Oh, Mama, sa may Manila. Ayaw! Pabayan mo si Ma'am. Dapat lagi ka tala. Patakuan daw kita. Ano man, sabi ko dati, maote man ang standard ano, mama, mapabakaman kandada. Ako saan? Sa payatong kumento ang karta ko. Wala na, binayad na sila ng tabler mo. Bye. Nag-ano?